Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, grabe po. 100 pieces isaw po ito. Yes po. Hindi ko alam kung kaya ba namin ito mga ka-studio pero nag-crave talaga kami ngayon sa isaw. So medyo matagal na kami hindi nagkain ito mga ka-studio. Yung barbecue namin na mukbang, mga ilang months ayun no? Almost 2 months na ata hindi kami nagkain ito. Yes po. Ayan, nag-crave kami ngayon. So ito na po, 100 pieces isaw mukbang. Special shout out din pala namin mga ka-studio yung cousin ko po na nagmumukbang din ngayon. Jess and Tam, ito po maglalagay ko dito. Please check out din po yung channel nila po. Bago lang sila nag-start ng mga mukbang. Halos lahat ng upload na puros mukbang na po. Yes po. So please check out, subscribe, and please click the notification on. So ayan po mga studio, start po tayo. Pray mo na. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kain na po. Hindi ko alam kung maubos ba namin to sa dami. Kaya kuha ka lang dyan mo, no? Sindami na natin ito. Wow. Yan. Grabe, 100 pieces. 100 pieces po ito. Ayan. Sarap ito. Dito po yung sasawa namin, no? Yan, meron po kaming kanin dito. Kain po tayo. Kain po tayo mga kasunyo. Sarap. Ano? Nausab lang yung... Oo. Sinsya na kayo mga kastudyo, nakat kasi kuhan. Umiba yung kulay ba? Kulay sa kuan. Monitor. Ang sarap po niya. Shout out kami sa bumili nito yung kapatid ko. Akdam Tago, maraming salamat Dam. Thank you, Dam. Malinis tong binila niya ba. Walang pait kaya masarap. Naka 11 pieces na po ako. Ito actually hindi ko alam.
Mm. Grabe po ang init. Mhm. Uhin mo, yung kuhan mo. Para tayo nabibinta ng barbecue mo sa dami. Mm-mm. Excuse me po ah. ₱20 po, naubos na. Sa akin kaya. Kuha ko ng 5. Nga di 5. Sa akin pa kay 16. Ang bilis mo. Heavy to kasi mayroong rice ba no? Mm-mm. Ubus na po, ₱25. Another 5. Mm-mm.
Naanghangan na pang. No? Grabe mo, ang pawis mo. Naging, sobrang init eh. Mainit tapos maanghang yung sausawan. Grabe oh. Paningot mi. Naubos ko 35 steaks po. Dami na pala mo. Sa akin pang 23. Mm. Tingin mo man kaya natin? Hindi ko sure. Ano sa trabaho no? Yung tubig yun pang. Hmm. Diyan sa kabila. Tubig ba? Musaka. Hmm. Paano yun no? Makuha naman na. Hmm? Maputol ba? Mahuman ba? Isip ko. Grabe ang init talaga. Mm-mm. Paano yan no? May tubig po ngayon. Yung motor ng tubig po. Mm-mm. At yun na po guys, grabe na. Gusto sana namin walang cut, bakaso tumunog yung motor ng tubig. Kaya hindi pwede hindi maka talaga, pasensya na ko kayo. So ayan, padayo na ta. Tsaka binilang namin to. 106 wala ito. 106 pieces lahat. No? Sobra pala yung nabili ng kapatid ko baga nilagyan ng kuhan ba? Pakapin. Pakapin. Ano yan sa Tagalog mo? Hindi ko alam. Sinubrahan ba dahil marami yung binili. Mm.
Kadad ko sa uban, no? Mm. Yung maliliit po, 5 pesos. Yung iba, malalaki, 10 pesos. Hindi siya nagkasya lahat. Kunti na lang po. Mm-mm. Papahingi akong kanin kunti. Wait, bigyan ko siya ng kanin mga studio. Kunti lang pa. Yan. Mm. Super, naubos ko mga studio ito. 50 pieces. Kaubos ako ng 50 ma ito. Ang lalaki na, grabe. 10 pesos na ito isa. Excuse me po. Sa akin pa 30. Tingin mo man kaya ubusin? Siguro. Kaya maubusin lahat yan. Hindi ko alam. Yan ang natira. Ang dami ang content lang niya, ma'am. Ang pito ng anghang, ma'am. Hmm? Kunti na lang suka pa.
Naubos mo na ba? Naubos na ako 60 pieces. Kinsa na po, tutulo na si phone ko. Ang anghang na. Lagyan mo ng pinakulat pa. Sige. Hindi na maasim. Mm. Manghang na siya. Manghang na siya mga studio, grabe. No, konti na po. Sa tingin ko, kaya naman po ubusin. Yan. Lalo, tutulo si po natin yan mo. Sarap niya. Ako, another 5 mang. Gano'n lang. 2, 4, 6. Kano ba sa'yo? Naubos mo? 34. Kasama yan? Ika 35 to. 25 yan, no? Hmm. Sa akin, 60. Plus 35. Yan, kano na? 95. 95. Plus 5. 100. Oo, tama. 2, 4, 6. 107 pala. So, dapat pala ito, pag 100 na sana. Hindi sobra yung 7. Wala nga pa. $65 pieces na ko. Grabe. Yan. Ang dalawa sa'yo. Ang laki nito mo. Tapo ko pa. Sakto na sana yung 100, ano? Eh, tama ba na nabusog ako ba?
Tatlo naman, hindi na kaya. Shoutout muna kami mga ka-studio ah. Shoutout Intro Place, Huralbal Family, Rino Alagon, Alon Asensi, Risi Biray, Lynn Dayanan, Light Me, Sairio Japan, meron siyang channel. ay po, sa Radio Japan, Jack Jr. Fitalbero, Mang Doming's Cooking, meron po siyang channel. Amor Family JMA Cavite, Shara Kate Villarti Abang, Sabon Humot from Buhangin, Davao City, Chris Gail Garcia, excuse me po, Alvin Gibutak at Mayan Lamban, Eat with Gion from South Korea, Mil Nicole Isales Basarte Labajo Otero, G. Silanro from Davao City, Sinalin Q, Buhay Probinsya Leonval, Leslie Latosa at hello po sa mga taga Palawan na laging nanonood sa amin. Hello po. Ay po. Gia Marie Malte, Helen Duran, Angel Gikangaw, Erlisa Di Guzman, Rosie Taduran from Albay, Cristita Pinascusas, ML Mongs, Jason Hart, Mami G, Hotdog Farm, ito meron channel, EAL TV, meron din po channel. Kaiza and Elias from Norway. Hi po. Eloisa Francisco from Dubai. Shout out sa mga relatives ni Naj Ritardo sa Sibunga, Ritardo at Rizada family. Myra Vlog 034 from UAE. Miles channel, ito nagmumukbang ni to. Shout out ma'am. Danny and Lynn Yambao from Las Vegas. Hello po. Nas Place 23. Christina Cayetano from Caloocan. Kapal Mox Official. Kevin Uwano, meron din siyang channel. Shin G from Korea. Wendy Di Guzman from Taiwan. Jaisel Udias. Chris Luhan Siniduza. Aibel Shano Nual from Albay. Rika Junila. Ash Yan Rubak. Reina and Keith Canada. Ay, ma'am, oh. Meron po Bisaya silang din po channel. siya oh. Keno Haliasgo. Robles Family Vlog. Banding Bubadilla from Romblon. Kobe Guinness Proud Cebu, Bisaya. Hello. Jinace TV. Sed and Jane's Gallery from Cebu. Hello. Miara Andy. Labong at Orkesta Family from Tacloban, Leyte. Jan Salva. Yan na po lahat. Yan na lahat. So, yan na po lahat mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Naubos po namin is 104 pieces. So, sobra na po kami ng 4. So, hindi na lang namin naubusin tong tatlo. Kasi na-hit namin yung goal namin na 100 pieces isaw. Dito lang po kami nagtatapos mga ka-studio. Bye for now and kita-kits tayo sa next mukbang. Bye-bye!